kapuso, it's Biztalk time na sab. Ug karong buntaga makachikahan nato pagbalik ang very young and charming kapuso artist nga usa sa atong mga ginatangan sa GMA drama series na To Have and To Hold. Walay lain pa kundi si kapuso artist Athena Madrid. Maayong buntag Athena and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na and how's your morning so far? Paayong buntag at home with GMA Regional TV. Siguro masabi ko, ang gising ko ngayon ay medyo grumpy. Nako, bakit naman grumpy? Ano kaya pwede namin gawin para mas maparelax ka naman this morning? At home ba, ano ba yung ginagawa mo to feel relaxed and calm? Siguro mag-drink ng coffee and gawin yung workout ko. And then after that, okay na ako. Back to normal na. It's really undeniable that you are one of our kapuso babes, Athena. Ano ba ang secret naman dyan behind, achieving that very sexy body? Diet and workout talaga. Tapos, ayun, kailangan ko laging magpa-massage para maging relax, di ba? Lalo na pag galing work, and after work, massage, spa, yan. Alam din naman ng karamihan that you are the younger sister of Ruru Madrid. In terms of acting, meron na bang mga na-advise naman sa'yo si Ruru? Yes, sobrang dami. Kasi for me, si Kuya yung tinitignan kong mentor dito sa showbiz eh. And siguro yung pinaka natatandaan kong advice niya sa akin yung mahalin mo lang yung trabaho mo. Kasi pag binahal mo kung ano man yung ginagawa mo sa buhay mo, mas masarap sa pakiramdam pag naabot mo yung pangarap mo. At ngayon nga, inaabangan ka namin sa To Have and To Hold. How do you feel that you're part of the show? Sobrang saya. And wala, hindi pa rin ako makapaniwala kasi ayun nga, sobrang ganda ng opportunity na binigay sa akin ng GMA and very thankful ako doon dahil ako yung napili nila na mapasama sa To Have and To Hold. Yung mga kasama ko dito, sobrang bait. Hindi nila sa akin pinaramdam yung pressure and frustration na nafe-feel ko bago ako pumasok sa lock-in taping. Kamusta din naman yung taping experience mo, Athena? How was it working with the rest of the cast? Siguro tingin ko na talaga sa kanila lahat, ate, kuya, mommy, and daddy ko sila. Kasi ako yung pinaka-baby girl dun sa set eh. And ayun, lagi ako nagpapa-advise sa kanila when it comes sa acting kasi since baguhan nga ako, marami pa talaga akong hindi alam pagdating sa pag-arte, sa pag-aartista. So, sobrang laking tulong na sila yung nakasama ko kasi yun nga, tinutulungan nila ako sa mga bagay na hindi ko pa alam. Gina-guide nila ako sa bawat eksena na ginagawa namin. Si Grace, siya yung bunsong kapatid ni Gavin, ni Kuya Rocco Nasino. And si Grace, nako, sobrang daming kailangan yung abangan kay Grace. Para, ewan ko kung maiinis kayo, matuwa kayo sa kanya. Ikwento mo din naman sa amin kung sino si Grace dito and kung meron mang isang trait or characteristic na gusto mong tularan kay Grace and i-apply mo in your real life, what would that be and why? Siguro yung pagiging matapang niya sa buhay. Kasi nakikita ko, sobrang bata ni Grace pero lahat ng problema na nalalaman niya and lahat ng problema na nararanasan niya, kaya niyang harapin yun mag-isa. And we can't wait na mas masubaybayan pa ang journey ni Grace dito sa To Have and To Hold. So please invite lahat ng ating mga kapusong Mindanaoans na abangan ang iyong bagong teleserye. And at the same time, yung mensahe mo na rin para sa lahat ng ating mga kapusong Mindanaoans. Ayan, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na panonood ng To Have and To Hold. Sana po patuloy niyong subaybayan ito. Every Monday to Friday po yan after po ng Legal Wives. Daghan kaayong salamat, Athena. It was so pleasant talking to you this morning. Daghan kaayong salamat and stay safe always. And that was kapuso artist Athena Madrid. Chill lang mo mga kapuso, kamabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.